11. Hindi natin natapos sa part 1, kaya ito na yung continuation. And I hope this will be more exciting kasi medyo may mga na-capture tayo outside. Kung samahan nyo ako today, don't forget to subscribe and hit the notification bell. At kung matutuwa kayo at alam nyo maraming matutulungan tong video na to, please don't hesitate to share this video, okay? So, tara, let's go! Ngayong gabi, susubukan naman natin ang night mode ng camera ng iPhone 11. Indoor ang magiging example ko for the night mode. So, ngayong gabi, I invited a basketball player. Tutulungan niya tayong demonstrate ang night mode ng iPhone 11. Ready na siya, nandiyan sa likod. Ready ka na ba, Michael Jordan? Okay, so sa nakikita nating photo ngayon, or sa screen natin, makikita mo, yan yung ilaw talaga natin. Ganyan kadilim ngayon dito sa lugar ko. So, nakikita nyo si Michael Jordan, di ba? Punta tayo dito sa night mode or yung exposure. Take tayo ng photo. Ayan, kitang-kita naman, di ba? Maliwanag yung photo ni Michael Jordan. So, try natin. Maglalagay tayo ng exposure. 3 seconds. So, magka-capture yan ng light. Tingnan nyo. Unti-unti, di ba? Mas matagal na seconds, mas malaki ang nakaka-capture na light. At ayan ang end product. Ganyan na makikita ng photo ni Michael Jordan. Okay. Ngayon, punta naman tayo dun sa 10 seconds. Try natin kung gaano kaliwanag ang makaka-capture niyang light kapag madilim or night, di ba? Okay, tingnan natin. Let's try this. Okay, dapat steady ang kamay mo kasi magiging blurry yan. At, ayun. Tingnan natin ang end product. See? Sobrang liwanag. Nakita nyo ba kung gaano kadilim kanina? Compare natin. Di ba? Sobrang laki ng difference. Yun yung original na lighting natin. Pero ganito kaganda lumabas. Panalo talaga ang night mode ng iPhone 11. Okay. Marami ako natutunan sa pag-capture ng time-lapse. Grabe. Kasi puro failed. Isa sa palpak na nagawa ko ay naging impatient ako. Supposedly, nagka-capture ako ng sunset. Ang nangyari, nung akala ko sobrang haba na nung na-capture ko, parang walang nangyayari. Feeling ko walang effect yung kina-capture ko. Kasi parang ang boring, ganyan. Hindi gumagalaw yung, walang gumagalaw. Nakita ko, meron palang effect. Kaso, na-cut ko na siya agad. Sa time-lapse, ang kailangan mo mapakita yung transition. For example, umaga or maliwanag pa hanggang dun sa magdilim na, maggabi na. So, yun yung mga hindi ko nabigyan ng hustisya. So, next time, kung capture ako ng time-lapse, hopefully, yun, wag na natin maging mistake yan. Sinubukan ko rin nung morning mag-capture. Isang palpak ko naman doon, hindi ako gumising na maaga. Next time, kailangan time management, kasama din yan. So, sobrang critical kapag nag-capture ka ng time-lapse. Kasi ang kina-capture niya ay isang chunk ng time. Yun yung kinakain niya. So, hindi ka pwedeng mainip, hindi ka pwedeng magmadali. So, kung yun yung gagawin mo, yun lang. Hintayin mo talaga. Kumain ka ng barbecue habang hinihintay mo na matapos yung moment na gusto mo talaga makuha. Okay? Okay, so slow motion, very interesting. Hindi ko akalain na ganito. Akala ko parang slow-mo lang siya. Kasi sa post-production, ginagawa ko naman siya sa Adobe Premiere. Kumbaga sa editing, sa final editing, ginagawa ko na siya na slow-mo. Doon ako nag-slow-mo. Tapos, iba pala yung quality. Iba yung parang may cinematic effect siya kapag captured dun sa iPhone 11. Yung built-in slow-mo camera mode ng iPhone 11, sobrang laki ng difference or sobrang ganda ng difference compared dun sa post-production na slow motion. So, meron nga tayong dalawang klase. Yung isa, yung slow motion natin is 1080p
na 120 frame per second at saka yung 1080p 240 frame per second. Sinubukan natin itong dalawa. Makikita mo dun sa first part, yung 120p, yan, makaka-create ka ng mga drama effect na sakto lang. Diba, tumatakbo, mga ganyan, mga naglalakad, mga scenery, okay yung 120p. Pero kung detailed, for example, gusto mo makita yung pagpatak ng ulan, yung pinaka-drop ng water, yan, may mga specific subject ka, better yung 180p na 240 frame per second. So, yun, kung makikita mo yung drama ng buhok ko dyan, di ba? Akala mo naman, emote na emote. Feel na feel ko yung slow-mo dyan. So, I hope you enjoy that and magagamit niyo talaga tong slow-mo ng camera ng iPhone 11, the best. Cinematic feel. May ganun drama agad, di ba? Okay ba? So, yun lang ang masasabi ko for our slow-mo. Thank you so much for watching today. I hope na-enjoy ninyo ang iba pang mga camera mode ng iPhone 11. Sana mas maganda kung magagamit nyo rin ito. Okay? So, thank you and please don't forget to hit the subscribe button and the notification bell. Okay? At magkita-kita pa tayo next time. Bye!